What's up kasikli, magandang araw nga po muli. Nagbabalik na naman tayo sa panibagong video kung saan ituturo ko sa inyo kung paano nga mag-lube ng MTB chain. So tara, simulan na natin yung video na to. Pag-usapan muna natin kung bakit nga natin kailangang lagyan ng mga chain lube ang ating mga chain. So unang-una dyan, para humaba ang buhay ng MTB chain. Dahil lang MTB chain lube ay yan ang buhay ng mga ating MTB chains. Kung wala nyan ay madaling masisira o malalagas ang mga ngipin ng ating mga MTB chain. Pakinggan nyo guys. Yan o. Yan ang resulta ng walang MTB chain lube na nakalagay sa ating MTB chain. Yan o. Yung mga ngipin niya hindi sumasama ng maayos. Yan o. Kita nyo yan. Parang nakaluto yung ating MTB chain. So yan o. Wait lang. Pakinggan nyo yung parang vibration ng ating mga MTB chains. So ito yung gagamitin nating MTB chain lube, yung Wolves na MTB chain lube guys. Yan o, 50 ml. So maliit na din yung natitira pero may isa pa ako nito. So tara, turuan ko kayo kung paano ang tamang paglagay ng mga MTB chain lube sa ating mga MTB chain. So una ay hanapin nyo muna yung missing link ng inyong MTB chain. Pero kung wala man ay bahala na kayo doon. Pero yun yung technique ko guys. Hanapin yung missing link tapos dun kayo maunang maglagay ng chain lube. Kagaya nito. Yan, buksan na natin, no. Yan, ganyan lang, oh. Isang patak-patak lang. At dapat mismong sa link natin ilagay yung mga, yan, yung mga drops. Wait lang, i-zoom natin. So, dyan natin dapat ilagay yung mga chain lube. Nakikita nyo. Dyan dapat, guys. Para maging smooth yung ikot ng mga yan, yung mga bilog na yan. Kasi yan yung kumakagat sa ating mga cassette. So yan, may mag-vlog dahil naka-macro lens tayo ngayon. At ako pa naghahawak guys. Yan, ganyan lang naman kadali hanggang makabalik kayo dyan sa pinagsimulan nyo sa missing link. So tara, tuloy na natin yung video na to. So yan, tuloy na natin mga kasikli. Pwede nyo yung gawin to guys, pero hindi ko to recommended. Sa mga rushes lang ang pwede gumawa nun. Yan, natapos na natin yung isang buong MTB chain. So may natira pa tayo, pero konti na lang dahil binilisan natin. So yan, tapos isip-ship na lang natin yung MTB para mag-spread yung mga oil nating ginagay. You know, ganda na ng ikot, oh. At punasan nyo na lang yung mga excess oil na nakalagay. Kagaya ng nasa chain ring. Pupunasan ko yan mamaya. Dahil yan na isang excess oil. Yan o, kung nakikita nyo dyan. Madami siyang excess oil guys. Yan, sa pulley. Madami dyan. Need nyo lang punasan yon para maging smooth. Lalo yung pagbabike. Tignan nyo. Wala na yung vibration kanina. Yan o. Meron man. Pero mawawala din yan mamaya guys. Yan o. Inabangan nyo din yung sound check ng Sagmit M120 hubs. So that's it for today's video mga kasikli. Sana ay matutunan kayo sa video na to. So road to 400 subscriber na tayo guys. So mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang all notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video guys. So bago natin tapusin yung video na to,
shoutout muna tayo mga idol. So shoutout sa inyo guys. So comment lang sa comment box nang gustong magpa-shoutout sa akin mga tol. So that's it for today's video. Kung gusto mong video na to, please like, share, comment, and subscribe para lagi updated sa mga bagong video na to. Let's go!